guys, gusto ko lang i-ano sa inyo. Ang mga ibon po dito ay may social distancing. Ayan, mag-isa siya doon. Wala siyang kasama, 'di ba? Ako naman tong hang. Tingnan mo yung mga ibon may social distancing. Ito pa yung mga ibon may social distancing eh. Kanina ang dami yun dyan. Ang daming ibon. Ayan o. Ayan, umalis na. Nag-meeting kasi sila eh. Kanina, isang katerba yung nandun sa side. Tapos sa kabila, isang katerba din. Grabe. Sabi ko, teka nga, pang video yan. So, ganyan sila guys. Mag-social distancing ang mga ibon dito. Hindi sila malalapit sa isa't isa. Ngayon siya oh. Lakas na hangin.